Hi guys, share ko nga lang to sa inyo tong bagong gawa ko ng L-ported na subwoofer. Bali, share ko sa inyo yung sukat niya guys, no. Bali, ito siya guys. 51 guys, yung width niya. Tapos yung depth niya ay 36.5. Ayan guys, oh, ganda oh. L-ported guys. Tapos yung height niya guys, ayan yung height niya, 37 cm. 37 cm. Okay guys, oh, ang ganda. Pwede sa kotse yan guys. Tapos pwede rin pang home theater guys. Subwoofer ang kakasa natin dyan. Tapos ito naman yung bilog nya guys, 11 inches guys to. Yan, 11 inches yan guys, yung mismong diameter nya. Tapos itong port nya 5 inches, 5 cm. So 2 inches siya guys yung port. Tapos yung depth naman ng port nya guys ay 34.5. Yan guys. Sa diameter pala ng butas guys, speaker, ano siya, talagang step down siya. Dahil yung mga subwoofer guys, step down talaga yung mga hole niyan eh. So dito naman guys, ayan, 5 cm din. Tapos dito naman guys, yung 34.5 guys, 34.5 yung harang niya sa port. Tapos itong wire na gamit ko, 16 gauge. So ideal talaga siya sa mga D12 pataas guys. Tapos yung anong ginamit ko dito guys, yung push lock. Ayan, itutusukan nyo lang, maglalak na. Very easy gamitin. Ito guys, 8 cm. 8 cm guys yung ano natin dito, yung size nyon. Tapos ito, carpet yung ginamit ko guys. Yan, black. Pwede rin naman kayo gumamit ng ibang carpet guys. Maraming color eh. May charcoal, may gray. Tapos ito, plastic lang muna ginamit ko guys dito kasi mahal kasi yung alloy guys, nasa 200. Pero itong plastic nasa 50 lang, 8 piraso na. So link below na lang guys yung mga binili natin dito. Send ko na lang, ibigay ko na lang yung sa description yung link. Kasi ito naman guys yung partner nya, yung mid-high. Ayan, mid-high. Pinaghiwalay ko kasi guys yung dapat 3-way siya eh. Pero pinaghiwalay ko yung mid-high para maganda tignan. Ayan guys, yung sukat ng mid-high natin, 31. Tapos yung depth nya, ayan, 28.5. Tapos yung width nya guys, 19. So ang pinaka max na kayang i-handle nito ng mid range guys ay 5 inches. Ayan, 19. Ayan guys, bali ito sample na to yung butas na ginamit natin dito. So, bali yan guys, nakaparallel yan. Bali lalagyan na lang natin siya ng capacitor, no, para hindi siya kasali doon sa computation ng ohms. So yan guys, so 5 inches. Saktong-sakto yung 5 inches dito guys. Tapos yung Twitter ko naman 4 inches. So basta guys, hanggang hanggang 5 inches lang yung kaya niya na laki. So yan guys. Okay to guys, ang ganda. Yung ganitong design guys, pwede naman to sa stereo. So kung stereo guys, left pa lang to. Pang left pa lang to. So meron pang right. So kung gagamitin nyo naman sa 2.1 na amplifier guys, isang ganito na lang yung kailangan nyo, isang mid-high na lang. Pero sasalpak yung speaker, full range. Saka Twitter pa rin, syempre may Twitter pa rin sa taas. Kung may tutunan kayo, sana mag-subscribe kayo and abangan nyo pang susunod natin ng DIY mga videos. Thank you.